pagpasok ng in the same manner na hinihingi ng oposisyon, huwag politikahin yung pagpasok ni Vice President Robredo. Yung dinhingi namin sa opisina, huwag politikahin ang drug war. The drug war is just that. It's a drug war. It's a campaign against drugs. Kailan ba magkaroon ng moratorium against susis? Hindi naman, pero yung criticism lang, ang pakiusap ko, may kasamang proposal ng solusyon. Kasi kung i-reiterate mo lang ang problema nang re-reiterate, alam na naman ng lahat ng tao yung problema. Di ba? So kung ako, dito, kung galit ako sa media at sasabihin ko lang sa inyo lahat ng problema sa media, kayo naman mismo may alam ng problema sa media. Pero kung sasabihin ko sa inyo, may solusyon ako, gusto nyo pakinggan. Diba? So, kung halimbawa, I'll give you a concrete example, ha? Parati sinasabing stop the killings. Kaya nga tayo may drug war, eh. Masyadong maraming napapatay every year, every day, dahil sa droga.